Today, buy something. Bili tayo ng essential. Bili tayo ng essential, ha? Essential food. Maraming type ng essential food dito. May fish. May chicken, may pork, may scallop, may seafood. Iba-ibang klaseng essential nila ngayon dito. So, ngayon, bibili tayo ng essential na fish. Sa lahat ng hindi nakakaalam kung ano yung essential, malalaman nyo rin yan. Ayan siya. Ayun ang essential. Hindi nakakaalam. Nakalat na sa social media yan. Tinawag na essential. At bakit hindi siya pinapasok? Ang talaga naman. So, ngayon, bawal lumabas, pero dito pwede lumabas. So, ang gagawin natin, gugutom naman kami. Bibili kami ng essential. At malalaman nyo rin kung ano yung essential. So, let's go guys. So, we are here in Tampines Round Market. Bibili tayo ng essential. Meaning, bibili tayo ng lugaw. Uy, haba ng pila. Thirty minutes. Okay guys. Okay mga VisLog. Welcome home. So, ito na nga. Essential daw. So, bumili ako ng essential. Ano ba yung essential? Nakita ko doon sa market. So, bumili ako ng essential na lugaw. Lugaw. Pero, different pong lugaw na to. Ito yung lugaw nila dito sa SG. Yan. Meron siyang shakoy. Okay. Ito na nga guys. Bakit ba naging essential ang lugaw? At bakit hindi daw essential ang lugaw? Well, depende lang yan sa mga Pilipino. Ang lugaw ay essential para sa mga tao dahil ito ay pagkain. At ang nagdi-deliver nito ay also essential worker. Kaya ba't hindi magiging essential? No matter what, kung ano yung mga pananaw nyo sa buhay, huwag nyo nang isisi lahat sa gobyerno. Kasi lahat nito ay kagagawa ng mga tao. Harapin na natin yung katotohanan. Nandito tayo sa pandemic dahil gawa rin natin. Not only the government. Maybe the government meron nga. Pero dapat kailangan din natin alamin kung ano yung pagkulang natin. Bawal lumabas, sabi nga ni King Chu. Ba lumalabas pa rin? Sabi, para magkaroon ng pera ko. Pero try to help one another. Pagbuhay ng tao, kailangan medyo crispy. Magulay. At may isda.
Sarap talaga. Fish porridge to. Ewan ko lang yung order nila sa Grab. Huwag natin isisihin ang mga driver. At hindi nyo palalabasin. Kasalanan ba nila may umorder? Hindi, di ba? At kung ako sa inyo, let's help our community. Katulad dito. Kasi may disiplina ang mga tao. Hindi ko sinisisi lahat sa gobyerno. Kailangan natin we do our part para malabanan natin itong virus na ito. Lugaw, essential or not? Ang Grab driver, essential or not? Depende na sa inyo yan. Kayo na mag-judge. So let's eat lugaw. Have a blessed Good Friday, guys, and see you the next vlog. Bye. Sarap. Kain tayo. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification. Thanks for watching my VisLog and see you to the next vlog. Bye.